Dakilang Diyos, marami pong salamat. Inihanda mo na ang spirito at puso ng bawat isa. Father, I pray, let the Holy Spirit be our teacher and programmer this morning. At ang aming mga kapatid na nasa ibang lugar, maging sa Winnipeg, Canada, Lord, na ngayon ay nanonood, ang aming pastor doon, Lord, si Aaron Hilarde, O God, Father God, at ang kanyang pamilya. O God, let your power touch their lives, O Lord. At hayaan mo, Panginoon, nang yung salita na may papahayag ay gawin mong isang tunay na buhay sa puso ng bawat isa at sa lahat na nakasubaybay saan man po sila naroroon. Lord, salamat po. Ngayon pa lamang inaangkin namin ng katagumpayan. Ang bawat isa'y kinatagpo mo na sa pamamagitan ng iyong salita ngayong umagang ito. Gawin mo sa matabang lupa ang puso ng iyong mga anak at ito po'y tumubo ang iyong salita at lumagot magbunga. Thank you, Father, and I declare that something good, something best is going to happen upon your people, O God. We give you praise, honor, and glory in Jesus' name. Amen. Malakas pong palapak sa ating Diyos na buhay. Amen, amen. Sige po, maupo na ang bawat isa. Amen. Praise God. Sige. Praise God. Magandang umaga po sa ating lahat. May kausap po ba ako? Parang isa lang yung kausap ko. Ayan. At taglamig na po. At kasabay ng taglamig na ito ay marami din ang nilalamig ang pananampalataya sa mga panahon na ito. At hindi po ito dapat mangyari. Malamig man ang panahon, kailangan ng ating spirito ay nag-iinit sa pagmamahal kay Lord. Amen po ba? No? Kailangan ng ating pag-ibig sa Diyos ay hindi nagbabago kung paano ang pag-ibig niya. Sabi ng Ecclesiastes, Lamentation 3:23, they are new every morning, great is His faithfulness. No? Ang katapatan ng Diyos sa atin ay hindi nagbabago. Praise God. Bago tayo magsimula ay i-quote natin ang ating mission and vision sa oras na ito, sapagkat ang ministry natin ay dito tumatakbo. No? At ngayong taon na ito, bago matapos ang taon na ito, ay ipinapakita ng Diyos ang kanyang kabutihan na tinutupad niya yung kanyang pangako sa ating lahat, that we will enlarge, no? That we will expand our church, no? From the right to the left, at we will inherit the nations of the world. No? So kaya atin pong basahin ang ating mission. Our mission is to lift up the name of Jesus. Sabay-sabay tayong lahat. 1, 2, 3. To lift up the name of Jesus and to preach the gospel of the kingdom to the nations and proclaiming that He is the only way, the truth, and the life, and no one come to the Father but by Him. Ayan, sabi ng Panginoong Hesus sa John 14:6. Yan po yung ating mission, na itaas lamang siya, ipangaral ang paghahari ng Diyos sa lahat ng bansa, at ipahayag, ideklara na si Jesus lamang ang daan, ang buhay at ang katotohanan, wala makakarating sama kundi sa pamamagitan niya. Ayan. Ang ating mga vision, amen, 1, 2, 3, a faithful church motivated to live victoriously and as a light in this world through the first love to our Lord Jesus Christ. Yan, no? Yan yung ating vision. Tayo ay isang matapat na iglesia ng Panginoon na tayo motivate, no? Pinasisigla, no? Pinalalakas na mabuhay tayo ng matagumpay at bilang liwanag ng mundong ito sa magitan ng ating pag-ibig, no? Sa ating Panginoong Jesucristo. Yan ang ating vision. Amen. So sa oras na ito, dadako na tayo sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Buksan natin ang ating mga Bible sa Hebrew, chapter 12, verse 1. Amen. Hebreo. Ayan. Dala po ba ninyo ang inyong mga Bible? Taas nga po yung ating mga Bible. Ayan. No? Dahil po ang ating mga kapanahunan ngayon ay medyo high-tech na, no?
At kung minsan ang dala ay cellphone, nandun yung Bible, pero mahalaga pa rin nga na may dala tayong Bible, especially pag Sunday, meron tayong notebook, ballpen, upang yung ating mga pinag-aaralan ay na-take note natin, upang pag-uwi natin ng bahay ay ating napag-aaralan, at kung dumating ang sandali na yung pinag-aralan na yon, kailangan mo nang i-apply, no, sa buhay mo dahil sakto, ugma, no, yung topic na yon para sa buhay mo na kailangan mong sundin upang pagtagumpayan ang mga nangyayari sa buhay. Ano po? Amen. So, Hebrew chapter 12 verse 1, ano pong sabi rito? Therefore, we also, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us. Ayan. No? Ang tema po natin ngayong buwan na ito is about run with endurance. Kaya nabanggit dito, no, kaya nga ayon sa sulat ni Pablo dito sa Hebrew, dahil napapaligiran tayo ng napakaraming saksi, no? Napapaligiran po daw tayo ng maraming saksi, nakatingin, mga nagwi-witness. Talikuran na natin ang kasalanan at ang anumang balakid, mga snares, no, mga entangles na pumipigil sa atin. Talikuran daw siya, yung mga balakid, mga pumipigil sa atin. Magtiis tayong tumakbo, no? So run with endurance sa paligsahang ating sinalihan. Ayan. Bawat isa sa atin, mga kapatid, mga magulang, tayo mga Kristiyano, tanggapin man natin at sa hindi, tayong lahat ay nakasali sa takbuhan na inilaan ng Diyos sa atin. Bilang mga Kristiyano, mga mananampalataya, hindi po tayo pwedeng tumakas dito. We are in a race, no? Nasa takbuhan tayo. At dahil kasali tayo sa takbuhan na ito, kailangan nating gawin ang mga bagay na nais ng Diyos para magpagpatuloy tayo sa takbuhing inilaan ng Diyos sa atin. No? Ang isang manlalaro na kasali sa takbuhan ay hindi siya tatagal sa pagtakbo kapag wala siyang ginawa. No? Siyempre, pag sumali ka sa isang games o palaro, may mga rules yan. No? Kailangan mo siyang pakinggan, kailangan mo siyang sundin. At marami na tumatakbo, marami sa track and field. Mamaya may ipapakita ako sa inyong isang video clip, maiksi lamang, at naipost ko ito sa ating GC. No? Meron itong malalaking lesson sa bawat isa po sa atin. Maraming sumasali sa pagtakbo, yung iba nadapa, yung iba natisod, yung iba nanghina, imbis na tumayo at magpatuloy, dahil sa nangyaring pagsubok o problema, hindi na tumayo at nagpatuloy, kaya naiwan sa pagtakbo. No? Kaya dapat, kung ikaw man ay madapa, ikaw man ay natisod, ikaw man ay nauwaw ng hina, huwag kang manatiling nakaupo o nakatayo o nadapa, tumayo ka at magpatuloy ka sa pagtakbo. Amen. Sabi mo sa katabi nyo, huwag kang titigil. Ayan. Sa kabila, sabi nyo, huwag kang titigil. Huwag kang hihinto. Anong sabi? Let us lay aside every weight. Tanggalin natin ang lahat ng mga pabigat. No? Ano ba yung mga pabigat sa atin? Sabi ron, throw away all burdens. Ihagis mo, tanggalin mo ang lahat ng mga pabigat. Ano-ano ba yung mga pabigat sa isang Kristiyano kung bakit hindi siya makapagpatuloy sa pagtakbo? Siyempre, unang-una, andyan yung mga problema. No? Pag dumating ang problema sa isang tao, no? Problema saan? Sa family. Problema sa loved ones, sa mga mahal sa buhay. Problema sa love life. No? Sino mga may girlfriend, boyfriend dito? Taas ang kamay. Buti, wala. Wala nagtaas eh. No? Problema mo sa work, trabaho. Minsan problema sa utang. No? Problema sa mga bills. Iisipin mo, nako, bayarin na naman, nako, pasukan na naman, nako, pambili ng gamit. Marami kang iniisip dahil sa mga problemang yan, sa school, sa financial, no, stress, kakaroon ka tuloy ng stress sa buhay, nade-depress ka, maraming mga problema. Ang sabi ni Lord dito, let us lay aside every weight.
tanggalin natin, isantabi natin, alisin natin sa buhay natin yung mga pabigat. No? Para makatakbo tayo na matulin. Ano pa? Pangalawa, sabi ron yung kasalanan. Sin. No? Di ba ang sabi roon? Talikuran natin ang mga kasalanan at anumang balakid na pumipigil sa atin. Ayan. Throw away or throw off the sin that entangles us. Ihagis natin, tanggalin natin. Ano ba yung mga kasalanan na yon? No? Yung kanina, yung mga pabigat, hindi po kasalanan yun kung may problema ka, no? Problema ka sa bahay, sa loved ones, sa sarili, may stress ka, pabigat yun. Pero may isang pabigat, ito yung kasalanan, na nagpapahirap sa isang Kristiyano kung bakit hindi siya makapagpatuloy ng pagtakbo. Andiyan ang lying spirit. No? Yung nagsisinungaling ka, hindi ka nagsasabi ng totoo. Disobedience, yung hindi pagsunod. Sinusuway mo ang Diyos. Unforgiveness, hindi ka marunong magpatawad. Nagtatanim ka ng poot ng galit sa puso. Yan ay kasalanan. Bitterness, resentment, greediness, hatred, jealousy, pride, self-righteousness, high-minded, lust of the flesh, unfaithfulness. Ito yung mga kasalanan na sinasabing alisin and let us run with endurance. Kasi pag nandyan yung mga bagay na yan, yan ang magpapabigat at magpapahirap sa isang Kristiyano para hindi siya makapagpatuloy sa pagtakbo. No? There are 3 keys on how to run with endurance. 3 susi para tayo makapanakbo ng may pagtatyaga, pagtitiis, katatagan, no? Run with endurance. 3 susi para tayo'y makatakbo ng may pagtitiis, may pagtatyaga, may katatagan. No? Number 1, look to Jesus for endurance and strength. Look to Jesus for endurance and strength. Tumingin tayo kay Jesus para sa katatagan natin, no? At sa kalakasan. Dahil pag tinignan mo ang problema sa paligid, ang nangyayari sa buhay mo, ang naririnig mo sa paligid, at hindi ka tumingin kay Jesus, manghihina ka, madadown ka, mawawala yung tatag mo, mawawala yung pagtitiis mo at pagtsatsaga, mawawala yung lakas mo dahil tumingin ka sa nangyayari sa paligid. Pero pag tumingin ka kay Jesus, sabi ng Hebrew chapter 12 verse 2, yung kasunod na verse, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. No? Tumingin tayo kay Jesus na siyang pinagmulan at magtatapos ng ating pananampalataya. Saan ba galing yung faith natin? Kay Jesus. No? Siya ang nagsimula niyan. Kaya sa Kanya lamang tayo tumingin, who for the joy that was set before Him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. So kaya ang Panginoong Yesus, siya rin nung nasa lupa, napakarami niyang pinagdaanan. Hirap, sakit, binato, pinagtawanan, tinuya, no? Pinako sa krus. Lahat ay dinanas niya, hirap. Pero hindi siya huminto. Kailangan matupad niya yung kanyang misyon na ipako siya sa krus para iligtas tayo mga tao. No? So kaya nga, let us look to Jesus for endurance. As we run, let us keep focus our eyes on Jesus. Looking to Jesus is forgetting yourself. Ang pagtingin kay Jesus ay ang paglimot sa iyong sarili. No? Forget your surrounding. Forget what is happening. Kalimutan mo ang nangyayari. Looking unto Jesus means you are not affected sa mga nangyayari sa paligid. Ang pagtingin kay Jesus, hindi ka na aapektuhan ng nangyayari sa paligid. Pero, no, pag naapektuhan ka, ang paglilingkod mo sa Diyos ay naapektuhan, ibig sabihin, hindi ka 100% na nakatingin kay Jesus. Nakatingin tayo sa nangyayari sa paligid, sa naririnig. Kaya apektado ka. Yung iyong emosyon, yung iyong damdamin, yung iyong puso. No? You're looking to someone, not unto God. Kaya merong mali, merong problema. No? Nakakapasok ang atake ng kaaway dahil ang number one gusto ng kaaway sa mga naglilingkod sa Panginoon ay huminto, mag-stop.
Kumbaga sa tumatakbo ka, pabilisan ng pagtakbo para makarating ka sa finish line, hihilahin ka ng kaaway para ma-down ka at huwag kang magpatuloy sa pagtakbo. Alam natin na ang inaatake talaga ni Satanas ng mga demonyo, yung mga lingkod ng Diyos, yung mga manggagawa, yung mga nagseserve para huminto sa kanyang pagsunod sa Panginoon. No? Sabi mo sa katabi mo, hindi ikaw yun. Hindi ikaw yun. No? God will allow you to experience difficulty, trouble, to test your love to Him, para i-test yung pagmamahal mo sa Kanya. If He is the number one in your heart, kung talagang siya ba ang number one sa puso mo. No? Magkakaroon ng shakening, uugain ng Diyos. Yung puso mo, yung spirit mo, yung kalooban mo. Kaya pag si Jesus ang number one sa buhay mo, magpapatuloy ka. Pero pag siya ay pangalawa lamang sa iyo at mayroong mas mahal ka sa buhay mo, mangyayari sa iyo, hihinto ka, aayaw ka, bibitaw ka, no? Susuko ka. Dahil bakit? Pangalawa kasi lamang siya. Pero kung siya ang number one sa iyo, mawala man ang lahat, wag lamang si Jesus. Amen? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Wag kang bibitaw, wag kang aayaw. No? Dahil pagka ikaw ay bumitaw, umayaw ka, yan ang simula. No? Pag may pabigat sa buhay mo, yan ang simula, dahan-dahan ka nang hihinto sa pagtakbo. No? Babagal ang pagtakbo mo, imbis na ang bilis-bilis. Hanggang makita mo isang araw, pabagal ka ng pabagal, at isang araw makita mo, huminto ka na. No? Naiwan na tayo ng pagtakbo. No? Pakita ko sa inyo ang isang tatlo. Isang tatlo nating, asa na mga kabataan natin diyan kanina? Nawala si Will. Ito, si Brother Ban. Asan pa isa? Ayan. Brother Ban, halika rito. Si Pastor Joseph. At saka si Will, nawala. Asan na? Lumabas. Bakit? Gerald. Ayun si Gerald. Halika. Ito, magaling mag-basketball to eh. Nung kabataan ko, hindi ka mananalo. No? Wala, na ako eh. Nung kabataan ko, talagang pareho niyo ako mahilig sa laro, basketball, halos araw-araw, maghapon, talagang yung resistensya mo, ang bilis, ang lakas, no? May papakita ko sa inyo, no? Halimbawa, itong tatlong ito ay manlalaro, no? Ayan, siyempre kasali sila sa track and field, no? Si Pastor Joseph, wala siyang dala-dala. Clear, di ba yung manlalaro, naka-short na hanggang, nakasando, tapos naka-rubber. No? Yan, pakita mo sa kanila. Ito naman ang kay Gerald. Yan. Tumatakbo silang tatlo, malaki problema nito. No? Problema sa pamilya, sa love life, problema sa, baka may financial problem, kaya na-stress siya, depression, ayan. Kasali sa track and field. Dami niya iniisip. No? Si Gerald naman, ayan, may kasalanan ng hindi pagsunod, no? May unforgiveness, meron siya hindi pinapatawad, may hatred siya, galit sa puso, may kinainggitan siya, mataas ang pride niya, mayabang, puno ng bitterness siya, tapos self-righteousness, yung magaling mga tuwiran, yung sariling katwiran na nasusunod, ayaw makinig. No? Pero si Pastor Joseph, wala siyang dala-dala. Kasali silang tatlo sa track and field. Sa palagay nyo, yung 100 dash, no? Tama, no? 100 dash na, meter, no? O halimbawa 500. Sa palagay nyo, sinong mananalo sa tatlong ito? No? Gerald, punong-puno ang kasalanan, dito mananalo, no? Pastor Joseph, walang dala-dala. Ito ang bigat ng dami niyang problema, iniisip. Ito naman isa, dami rin kasalanan. No? Isipin mo na meron siyang, dalawang silyan, dala-dala niya. No? Siya naman may dalang speaker na pagkabigat-bigat. Oh, ito namang isa, walang dala-dala. Takbo kayo, sige.
may dalang speaker to, ang bigat-bigat. Ito naman, may mga daladalang kung ano-ano. May bag pa, yung puno ng bato, kasalanan. Siya naman, walang kadaladala, kahit isa. No? Sino mananalo? Si Pastor Joseph. May iiwan ng dalawa. No? Palapakan natin ang Panginoon. Ayan. Illustration lamang po yan. Okay, thank you. Pakita ko po sa inyo, brother, yung clip. No? Inalo ko po ito sa Facebook, sa group chat natin. Yung tatlo, tingnan nyo ito ha. Sana ikaw yung nakapula. Tingnan mo. Ayan. Na kung matumba ka man, maging aral yon, na lalo ka pang magkaroon determination, magpursige, huwag ka manatiling nadapa, natisod ka, although nagkamali ka, nag-fail ka, may nagawa ka mali, tumayo ka at nakita nyo, nanalo pa siya. Tignan natin yan. No? Nadapa. Shoot a shot. Coming in. Isa pa. Balik. Ayan, yun, nadapa. Shoot a shot. Coming in. Ayun, palapakan natin si Lord. Amen. No? So, run with endurance. Kita nyo, nadapa siya. No? Hindi siya umiyak, nako, talo na ako. Hindi, tayo, bangon. Talagang kailangan, binigay niya yung buong lakas niya, yung tatag niya, yung tiyaga niya, at siya pa ang nanalo, bagamat natumba siya. No? At ito rin ang gusto ni Lord. Lahat naman tayo madalas nagpe-fail, no? Nagkakamali. Wala naman perpekto. Kaya anong ginawa niya? Pagtayo niya, focus sa harapan. Talagang binigay niya the best na lakas niya. At tinalo niya pa yung dalawa. No? So kaya nga, bawat isa sa atin, tulad ni Paul, sabi ng Philippians 3:14, I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. No? Nagpapatuloy nga ako tungo sa hangganan upang kamtan yung gantimpala ng pagkatawag sa akin ng Diyos kay Kristo Jesus. Papatuloy. Sabihin nyo, nagpapatuloy. No? Magpatuloy tayo, huwag tayong ihinto. Dahil ang problema, habang lumalapit ka kay Lord, maraming mga pagsubok na darating. Hihilahin ka pababa, ilalayo ka kay Lord. No? Kailangan maging matatag ka, tayo, tuloy sa pagtakbo. No? So yan ang unang keys para makatakbo ka ng may katatagan. Look for, sabi ron, number 1 natin, look to Jesus for endurance. Tumingin ka kay Jesus para tumatag ka at lumakas. Dahil kung sa sarili natin, talaga wala naman tayong magagawa. Mahina tayo bilang tao. No? Wala tayong lakas. Pero pag tumingin ka kay Lord, Lord, hindi ko po kaya, tulungan mo ako sa nangyayaring ito. Hindi ko alam kung bakit ako nagkakaganito. No? Lord, help me, Lord. I trust in you. I depend on you. Maging mga estudyante sa pag-aaral, Lord, hindi ko kayang sagutan ito, pero sa iyong tulong, give me wisdom, Lord. Bigyan mo ko ng knowledge na galing sa iyo. No? Lord, tulungan mo po ako. Kaya nga sabi ko sa mga kabataan, magbasa kayo sa Book of Proverbs, yung kawikaan. Kasi talino at karunungan na ibinibigay sa kabataan niya. Di ba sabi ng Proverbs 1:7, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Magkaroon ka ng takot sa Diyos at yan ang simula para magkaroon ka ng karunungan. No? So yan yung una natin. Pangalawa, put on your weapons of righteousness and take your place in battle formation. No? Put on your weapons of righteousness. Kunin mo yung sandata mo ng katuwiran and take your place in battle formation. At saka ka lumugar sa tamang kalagayan para sa pakikipaglaban. No? Kailangan kunin mo yung weapon mo. Ano yung weapons mo? Ito yung isa sa Ephesians chapter 6, no? Tingnan natin, verse 14. Ephesians 6:14. Stand therefore, having your loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness. Yan. Kaya nga sabi ni Paul dito, no? Isuot mo yung
Loins girt about with truth, yung sinturon ng katotohanan para mahigpit yung iyong pantalon na hindi mahubo, malaglag. Isuot mo raw yung sinturon ng katotohanan. Ito yung belt of truth. No? Na ikaw ay nasa tama na, nasa katotohanan na, huwag ka nang bumalik sa dati. Alam mo na yung truth, huwag ka nang bumalik sa kasalanan o mali. And having on the breastplate of righteousness, yung takip sa dibdib ng pagiging matuwid, pagiging righteous. No? Isuot mo raw yun. At saka ka lumugar sa kalagayan ng pakikipagbatil. Kasi kapag ikaw ay humarap sa kaaway o sumali sa takbuhan na walang righteousness sa heart mo, puro katulad nung kanina, kasalanan, pabigat, no? Hindi ka mananalo sa laban. Pagtatawanan lamang tayo ng kaaway. Andiyan po ba kayo? No? Isuot daw natin yung weapons of righteousness. Because you cannot win the battle if you don't have righteousness in your life, in our life. Hindi tayo mananalo. At tayo makakatanggap lamang ng reward ayon sa katuwiran na meron tayo. No? Pag tama tayo sa harapan ng Diyos, pag righteous tayo sa harapan niya, we will receive reward from God. Anong sabi ng Psalms 18 verse 20? Psalms 18 verse 20. The Lord rewarded me, according to David, sabi niya, the Lord rewarded me according to my righteousness. Yan. According to the cleanness of my hands, He has recompensed me. Ayon sa kalinisan ng aking amay, ako'y ginagantimpalaan niya. Kaya ayon sa matuwid nating buhay, doon tayo ibe-bless ni Lord. Doon niya tayo pagpapalain. Pero pag ang katwiran ng isang tao, pilit niyang didiinan yung sarili nating katuwiran at kagustuhan, isang araw magpe-fail tayo. Kaya kailangan yung righteousness ni Lord ang nasusunod, hindi yung kagustuhan natin. Andiyan po ba kayo? Amen? Yung katuwiran ng Diyos, yung kalooban ng Diyos. No? Your righteousness is the light of God inside you. Ang katwiran mo ay ang liwanag ng Diyos na nasa atin. Yung righteousness ni God, nandito yan eh. No? Diba? Isuot daw natin yung takip sa dibdib ng pagiging matuwid. Para pag umatake ang kaaway, batuhin ka man ng mga negative, na mga bad words, lying spirit, mga masasamang salita, hindi ka madadala, hindi ka madadon. Bakit? Dahil alam mong matuwid ka. Tama ang puso mo. Amen ba? Hindi yung, ay nako, ba't niya ako ginanito? Ba't niya ako sinabi ng ganyan, ganito, ganyan? Eh, wala ka namang ginagawa. O, ba't ka magre-react? Kung alam mong wala kang kasalanan ginawa, hindi ka magre-react. Andiyan po ba kayo? Kasi alam mong matuwid ka eh. No? Andun yung robe of righteousness. No? So to overcome the works of the devil, we need righteousness. Sabihin nyo, righteousness. No? Pag may righteousness tayo ni God, no? At alam mong matuwid ka naman, wala kang ginawang masama, o hindi ka nagsalita ng laban sa kapwa mo, wala kang binanggit sa kanyang makakasama sa kanya, alam mong tama ka, hindi ka kikibo. No? You remain silent. No? Righteousness is putting God first. No? Diba? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Dahil sinusunod mo ang katwiran ng Diyos, Matthew 6:33, at ang kanyang kaharian, nasa iyo ang righteousness ni God. Kaya nga, righteousness is putting God first. Righteousness is living like Jesus. Nabubuhay tayong tulad ni Lord. Diba? Marami sa atin dito. No? Simula nung dumalo ka sa gawain, nung umating ka ng Bible study, no, 3 buwan ka pa lang, 2 buwan, pero nararamdaman mo, ang laki na ng pinagbabago mo. Nakikita ng brother mo, ng sister mo, sa pamilya nyo, ng magulang mo, kapitbahay mo, kapwa mo kabataan, o young professional. Dati, ganito ka, pero unti-unti nakita mo, kasi yung righteousness ni Lord nandyan. Amen ba? Binabago tayo ni Lord. Yung ating dating pagkatao, nagtataka sila sa iyo, ang laki ng pinagbago mo. Bakit? Righteousness is living like Jesus. Righteousness is giving what is due to God. Ang katwiran ay ang pagbibigay ng kung ano ang para sa Diyos. Dahil alam mong katotohanan, alam mo ang tama, alam mo na ikaw ay dapat magbigay kay Lord ng iyong tithes, ng iyong offering, binibigay mo dahil matuwid ka. Pero kung dumarating na ang sandali at hindi ka na nagbibigay kay Lord, baka unrighteousness na ang nasa puso mo. Andiyan po ba kayo? Dati very faithful ka, supportive ka sa ministry, nagbibigay ka sa
gawain ni Lord. Talagang pagka may blessing ka, kahit 10 pesos lamang yan, dahil may nagbigay sa'yo ng 100 piso, ang 10% ng 100, 10 pesos. Yun yung 10% eh. Kahit 10 lang yun, binibigay mo yun, tithes mo yun. No? Faithful ka ron. Kaya susunod, bibigyan ka na ng 500 ni Lord kasi ibibigay mo yung 50 pesos na 10% ng 50 pesos. Tama ba? At dahil naging tapat ka, bibigyan ka na 1,000. Magbibigay ka ngayon ng 100 pesos kasi yun yung tithes ng 1,000 pesos. At dahil naging tapat ka, darating ang sandali, bibigyan ka ng 5,000, 10,000. Dahil siguradong yung 10,000 na ibinigay sa iyo, ibibigay mo yung 1,000 na 10% ng 10,000. Tama po ba? Amen. At darating sandali, bibigyan ka ng 20,000, 50,000 kasi naging tapat ka. No? So dahil nandun ang righteousness ng katuwiran ng Diyos sa buhay mo na naging tapat ka, kung ikaw ay hindi na nagiging tapat kay Lord, ibig sabihin na wala na ang righteousness dyan. Self-righteousness na, hindi righteousness of God. Amen po ba? No? Righteousness is fulfilling your ministry. Ang pagiging matuwid ay ang pagtupad ng iyong ministry. Di ba last month yung team natin, Colossians 4:17, sabi niyang sulat ni Pablo kay Archippus, sabihin niyo kay Archippus, fulfill the ministry that he received in the Lord. Tuparin niya, ganapin niya yung ministry pinagkaloob ng Lord sa kanya, yung tinanggap niya. Ano ba yung ministry mo? No? Pag nandyan ang righteous ni God, magagawa mo siya. Bakit? Dahil ang katuwiran ng Diyos ang nagahari sa iyo, hindi yung katuwiran mo. No? Hindi ka magsasalita, ayoko na, suko na ako kasi ang dami kong problema. Ang dami kong iniisip. No. Pagka gano'n ng isang tao, wala na. Self-righteousness na yon, sariling katuwiran niya na, hindi na katuwiran ng Diyos. Kasi pag ang katuwiran ng Diyos ang nagahari sa atin, wala tayong iniisip kundi ang mabigyan ng kaluguran ng Diyos. Amen po ba? No? Yun ang tama at nararapat. Righteousness begin inside you. Ang katuwiran ay nagsisimula yan sa atin, sa loob. No? Pag may katuwiran, may kalinisan. Siyempre, matuwid eh. Matuwid na katuwiran ng Diyos ang nasa atin. Kalooban ng Diyos ang nasusunod, hindi yung atin. No? Kaya sa lahat ng malinis, no? Malinis ang lahat ng bagay sa may malinis na isipan. Ulitin ko, malinis ang lahat ng bagay sa may malinis na isipan. Ngunit sa masasama at di sumasampalataya, walang bagay na malinis sapagkat marumi ang kanilang budi at isipan. Titus 1:15. To the pure, all things are pure. But to those who are defiled and unbelieving, nothing is pure. Sa masama daw at mga marurumi, wala daw malinis sa kanila. But even their mind and conscience are defiled. Maging ang isipan nila at budhi, marumi. No? Walang malinis sa kanila. No? Kaya malinis ang lahat ng bagay sa may malinis na isipan. Pag ang isip mo malinis, hindi ka mag-iisip na masama sa kapwa. No? Hindi ka mag-create na, nako, ako yata ang kanilang pinag-uusapan. No? Eh, hindi naman. Di ba yung mga kabataan? Nako, ako na yata ang pinag-chichismisan, puro marites ito. No? Ayoko na nga sa inyo, puro kay marites. No? Eh, hindi naman pinag-uusapan. No? Nag-iisip ng masama, ng negative. No? Uutangan na naman ako nito. Eh, hindi naman, babayaran ka nga eh. No, ayan, di ba? No? Ay, ililibre ko. Yun, positive. Ililibre ko niyan. O yun, maganda yun, no? Malinis na isip. No? Kaya sa taong may malinis na isip, lahat ay tama, malinis. Hindi ka mag-iisip ng masama. No? Kaya pag ang puso ng tao pinasok ng negative, ng masama, ng pangit, tutuloy sa isipan niya, sa puso, lalabas sa bibig. No? Kaya tayo bilang mga Kristiyano at mananampalataya, ang lagi nating itaas sa isip natin, sa puso natin, ay mga bagay na totoo. Philippians 4:8, basahin natin. Ano sabi ng Philippians 4:8? Mga minamahal na kapatid, anuman ang mga bagay na totoo, ayan, mga bagay na kaibig-ibig, mga bagay na matuwid, mga bagay na malinis,
mga bagay na kaaya-aya, mga bagay na magandang balita. Isipin nyo ito. No? Ito ang inyong i-meditate. No? Whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of good report, if there is any virtue and if there is anything praiseworthy, meditate on these things. No? Kaya tayo, lagi tayo mag-iisip ng tama. Huwag ka mag-iisip na masama sa kapwa kasi baka ganun ka. No? Di ba? Ano man ang iniisip mo sa kapwa mo, di ba yung magnanakaw, galit sa kapwa, magnanakaw yan eh. No? Huwag ka mag-iisip kasi pag nag-isip ka, makikita yan sa kilos mo, gawa mo. Pero pag nadama sa iyo, pagmamahal ng kapwa, pag-aaruga, no? Pagkilala na siya ay mahina, pinapalakas mo siya, gusto mo siyang matuto, mag-grow sa Panginoon, hinihila mo siya pataas, gusto mo siya maglingkod kay Lord, magamit ng Panginoon, yun ang maganda. No? Dahil kasi pagka ang kapwa mo, inaya mo sa mali at kasalanan, no? Mahuhulog siya, pati na rin ikaw. No? So kaya importante na tayo bilang mga Kristiyano at mananampalataya ng Panginoon, let us always wear, no, yung righteousness ni God sa buhay natin. At saka ka makakatayo sa lugar ng pakikipaglaban. Kasi pag humarap tayo sa kaaway at wala ang katwiran ng Diyos, ang kabanalan ng Diyos, no? At ang nandyan ay ang ating sariling karunungan, pinagsinsiksikan natin yung gusto nating mangyari, idadawn tayo ng kaaway. Kasi ang trabaho talaga ni Satanas ng mga demonyo, wasakin ang mga anak ng Diyos. Ang mga naglilingkod kay Lord, pahintuin, patigilin. No? Lalo na yung mga frontliner, no? Na ginagamit ng Panginoon. Kaya kailangan maging matalino tayo, di ba? Ang sabi ng 1 Peter 5:8, no? Be vigilant. Maging matalino kayo. No? For your enemy, the devil, is like a roaring lion. Ang inyong kaaway, tulad daw ng leon na umaatungal, aali-aligid, naghahanap ng masisila. Eh pag ikaw ay lack of wisdom, pag ikaw ay mahina-hina, pagka pinairal mo yung sarili mong katwiran at hindi katwiran ng Diyos, ipipilit mo yung gusto mo at pinairal mo yung pride, yung yabang, yung galing at talino, ibabaksak tayo ng kaaway. Tandaan nyo, hindi tao kalaban natin. Hindi ang katabi mo, hindi si brother, hindi si sister. Ang kalaban natin, mga demon spirit, hindi nakikita. Ephesians 6:12, Efeso 6:12. Anong sabi diyan? We wrestle not against flesh and blood, but against principalities in the air, rulers of darkness, spiritual wickedness in high places. Hindi raw tao kalaban natin, hindi laman o dugo. Ang kalaban natin, mga espiritong naghahari dyan sa himpapawid, hindi natin nakikita. No? Yun ang kalaban natin. Hindi tayo nakikipaglaban sa laman. No? Ang kalaban natin is spirit. No? Kaya tayo spiritual warfare. No? So put on your weapons of righteousness and take your place in battle formation. Ayan. Makakapunta ka sa lugar ng, makakapwesto ka sa pakikipaglaban. Kasi alam mong matuwid ka eh. Alam mong wala kang mali o kasalanan ginagawa. Kaya malakas ang loob mo. No? Matthew 5:6, anong sabi diyan? Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Mapalad daw ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran, dahil sila'y pupunuin. Kapag ang hangad mo'y laging katwiran, tama, totoo, no? Pupunuin ka ni Lord. No? Doon lagi yung katwiran. Mararamdaman mo na talagang ang favor ni Lord nasa iyo kasi nandun ang katwiran ng Diyos sa iyo. No? So yan yung pangalawa natin. Pangatlo, be associated with the people who will lead you to the fullness of Christ. Be associated with the people
who will lead you to the fullness of Christ. Sumama ka sa mga taong magdadala sa iyo o dadaling ka sa kapuspusan ni Kristo. No? Yung dadaling ka, halika, maganda rito. Masaya dito, tsaka madadama mo yung presence ni Lord. Ang saya ng awitan. Dinadala mo siya kay Lord. Tapos yung isa naman, hindi, yoko dyan. Corny dyan puro praise the Lord, hallelujah. Magtinda ka na lang ng luya. No? Di ba? May mga ganun. No? Pero sabi, be associated, makisama ka, makihalubilo ka sa mga taong ililid ka o dadaling ka sa kapuspusan ni Kristo. No? Yung dadaling ka na magbabago ang buhay mo, magiging maayos, magiging maganda. Fullness of Christ mean person who love God. Yung may kapuspusan ni Kristo, ito yung mga taong nagmamahal ng totoo sa Diyos. No? Mga taong dedicated, mga taong positibo. No? Ito yung samahan mo, yung mga taong positive. Mga taong encourager, no? Yung ina-encourage ka. No? Kahit nadapa ka, hindi, kaya mo yan, sige. Makakapasa ka sa susunod, mag-aral ka lang. Ikaw naman, ayoko. Hindi ko talaga kaya. Hindi, kaya mo yan. Sige, ako bala, tulungan kita. Ayan, no? Talaga, ni-encourage ka niya. Yan ang samahan mo. Mga taong worshiper, mga taong ando ng puso na sumasamba kay Lord, na nagiging part na ng buhay niya ang maglingkod at sumamba sa Diyos. Samahan mo yung mga taong hindi mareklamo, no? Kasi pag lagi mong kasama, reklamador, wala nang nakita at sinabi kung bukang bibig, puro reklamo, isang araw reklamador ka na rin, no? Pag ang kasama mo laging wala nang sinabi kundi negative, pangit, mali, puro walang nakita kundi mali, walang nakitang maganda, isang araw kapareho mo na yan, no? Di ba may kasabihan? Tell me who is your friend and I'll tell you who you are. Sabi mo sa akin, sinong kaibigan mo? Yung lagi mong kasama, sasabihin ko sa iyo kung sino ikaw. Pag ang lagi mong kasama, lasenggo, isang araw lasenggo ka na rin. No? Isang araw, lagi mong kasama, puro laylay ang salita, puro bad words, mura dito, mura doon. Isang araw, nagmumura ka na rin. No? Pero pag ang kasama mo, gusto sa matuwid na buhay, sa gawain ni Lord, maglingkod kay Lord, dinadala ka niya sa matuwid, magandang pamumuhay, makita mo, isang araw, ganun ka na rin. No? Kasi, nadala ka niya sa tama at mabuti. Kaya makihalubilo ka, be associated with the people, with the man and woman, no? Nadadaling ka kay Kristo. Amen ba? No? Palapakan natin si Lord. Amen. No? Kaya makinig ka sa tamang payo, no? Tamang salita. Kawikaan chapter 9 verse 8 and 9. Proverbs chapter 9 verse 8 and 9. Punahin mo ang mapangutya at magagalit pa sa iyo, no? Pinuna mo siya para maituwid, maitama. Ngunit payuhan mo ang matalino at iibigin ka nito. Yan. Yung marunong, halimbawa, pinayuhan mo, at tama yan, sige. Hindi yung may narinig ka, sasang-ayunan mo pa, mali naman, kumukuha lang siya ng taong kakampi sa kanya na mali. No? Hindi. Payuhan mo yung marunong at lalong dudunong. Verse 9, matalino'y turuan mo't lalo siyang tatalino. Ang matuwid ay aralan, lalago ang dunong nito. Yan. Yung matuwid na tao, aralan mo, pagsabihan mo, mas gagaling pa siya. No? Pero may self-righteousness at nangangatwiran na wala ang katwiran ng Diyos, no? Hindi matututo yun. So kaya nga, makisama ka sa mga taong dinadala ka, no? Sa matuwid na buhay, no? Sa kapuspusan ni Kristo, na ikaw ay dinadala at inaakay sa kabutihan patungo sa Panginoon. No? Kanino ka ba humingi ng payo pag may problema ka? No? Kanino ka humingi ng counsel pag may suliranin ka? Sino ang sinasabihan mo ng mga personal na problema mo? Siya ba ay spiritually matured? Siya ba ay unbeliever? No? Pag ikaw himingi ng payo sa mga di mananampalataya, ang ipapayo sa inyan,
Nako, lika, maglasing na lang tayo. Yung problema mo na yan. Ay, wag mong isipin, uminom tayo at may marijuana dyan, may drugs dyan, patay ka pag doon ka lumapit. No? No? Sisirain ang buhay mo niyan. Pero pag lumapit ka sa isang Kristiyanong matured, o kung may kinikilala kang set man, leader mo sa church, na kinikilala mong matured siya spiritually, napapayuhan ka ng tama, na hindi ka sasang-ayunan kung may mali ka. No? At tinanggap mo yung payo na yun, gano'n, sorry nga, Lord, sorry po. Yan, no? Di natuto ka. No? Kaya pag tayo may mga suliranin sa buhay o problema, lumapit tayo sa kinikilala nating leader natin. Alam mo, meron tayong mga different ministries. Merong ministry head ng ushering. O lapitan mo siya. Kung medyo mabigat ang problema, ilapit sa nakakataas. No? O meron kang ministry head ng community, no? Ng music. Meron tayong head ng ganitong departamento, no? Yung mga nakakataas sa atin. Para nang sa ganun, mapayuhan tayo ng tama. Dahil pag ikaw ay humingi ng payo sa mababa ang level ng spiritual, kayo mag-uusap lamang, ay, oo nga, ganyan yan eh. Oo nga, siya, ganito rin eh. Ganyan-ganyan eh. Pare-pareho na tayo. No? Kaya kailangan, pag tayo ay merong suliranin, una, ilapit natin kay Lord at ilapit natin sa ating mga spiritual leader, yung mga head natin. Andyan po ba kayo? Amen. No? Ito ang tatlong susi, no? Para makapanakbo tayo ng matatag. Dahil pag sa sarili lamang natin, talagang hindi natin kaya, mahirap. No? Sa huling panahon na ito, sabi nga ni Lord sa akin, I will shake the heavens and the earth. No? Uugain ni Lord ang gobyerno, ang kalikasan, ang taniman, ang lupain, ang lahat, pati na ang church, ang mga Kristiyano. No? Kaya pagdating ng shakening, di ba, sabi nung na-post ko yung kaninang madaling araw no? Sa Joel chapter 3 verse 16. Brother Henry, pakiano mo nga, Joel chapter 3 verse 16, no? Letter B yan eh. Joel chapter 3 verse 16. Joel chapter 3 verse 16. Ano po ang sabi diyan? Sabi ni Lord, ito, yun. The Lord also will roar from Zion and utter His voice from Jerusalem. The heavens and earth will shake, or I will shake the heavens and the earth. But the Lord will be a shelter for His people. Pag inugaraw ni Lord ang mga langit at lupa, ang Panginoon, siya yung shelter, siya yung muog, tanggulan, no, ng mga tao, ng mga anak niya, at kalakasan ng mga anak ni Israel. Bagamat uugain daw ni Lord ang langit at lupa, siya naman na yung ating magliligtas sa atin. No? Siya yung mag-iingat sa atin. No? So kaya ano man ang mangyari sa mundong ito, si Lord ang ating shelter. Ang shelter, di ba? Pag umuulan, maambon, naghahanap tayo ng shelter. Pupunta ka rin sa may shade para wag ka na maulanan. Shelter. No? So ganun ang Panginoon. Pag merong nangyayaring pangit sa mundo, siya yung shelter natin. Siya yung protector natin. Iingatan niya tayo. Andyan po ba kayo? Amen? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. No? So kaya nga, mga kapatid, purihin ang Panginoon. Ang Diyos natin ay gusto niya na lahat tayo bilang mga kasali sa takbuhan. If you plan to finish well, run with endurance. Tumakbo tayo ng may pagtitiis, may pagtsatsaga, may katatagan. No? Nabanggit ko nga nung Monday, no, ako'y mag-share sa ating tinig ng pag-asa. Ewan ko, sino sa inyo nakapanood nun? Taas ang kanang kamay. Ayan, tinig ng pag-asa. No? Alas 7 ng gabi yun, ano? May 3 bagay din akong isinare doon. No? Pag ikaw ay dumaan ng train mula Pasay papuntang Monumento, nandun ka sa may
Pedro Hill, pag tumigil ang train at hindi ka sumakay, may iwanan ka. Yung train, hindi ka niyan iintayin. Saglit lamang titigil yan, pupunta yan sa pupuntahan niya dun sa monumento para ibaba ang lahat ng pasaherong sasakay sa kanya. Kung dumaan ang train at ikaw ay nanonood lamang, may iwanan ka. Lahat ng sumakay, makakarating doon sa monumento pero ikaw na iwan kasi nanonood ka lamang. Sa pagtakbo at paglilingkod sa Panginoon, hindi tayo dapat manood lamang. Sumali tayo doon sa takbuhan na yon. Amen. At tanggapin natin at sa hindi, lahat tayo rong kasali. Tumatakbo tayo. No? Kaya ang sabi ni Pablo, nagpapatuloy nga ako. Kaya kailangan tayo magpatuloy. Amen. Ano yung una natin? Look to Jesus for endurance and strength. No? Tumingin tayo sa Kanya. Kaya ako, kahit anong mga nangyayari sa paligid, tuloy lamang ako sa ipinapagawa ni Lord sa akin. No? Yung ating misyon, no? November, nakausap ko po yung Pastor Henry, pakiano mo si Pastor Ching Motoy. November, gustong-gusto na akong pumunta ron. May church na ron, ayan po siya, yung naka-t-shirt na puti. Si Pastor Motoy po yan. No? At yung naka-black, nandyan sa kaliwa nyo, ayan, si Pastor Aaron Hilarde ng Winnipeg, Canada. Kausap ko na po sila through Pastora Rio. No? At ito po si Pastor Motoy, andyan ang kanyang church sa Cagayan de Oro. No? Ayan po yung church niya. Kausap ko po siya halos araw-araw. Pupunta po ako doon. No? At kaya nga tayo merong mission offering. No? Nag-iipon po tayo ng fund para by November, naka-schedule na po yan. Pupunta po ako dyan. At meron tayong makasama, si Pastora Rio. And then ngayon pong October 20 to 23, sa Coron, Palawan, naghihintay na rin po ron. No? So kaya nga, palapakan natin ng Panginoon. Ang Diyos ay nagdadala ng mga right person sa ministry. May church na po doon. Iko-cover po natin sila ng Jesus Be Lifted Up Church, Cagayan de Oro at Palawan, Coron. Palapakan natin muli ang Panginoon. To God be the glory. Amen. No? So kaya meron nga tayong pagbibigay sa mission. Nakakarating tayo na iba-ibang probinsya, na iba-ibang lugar. Kaya nga po, hindi man kayo nakakapag-preach para humayo doon, kami ang gagawa at gagampan. Para maraming mabago ang buhay, ma-win, mailapit natin kay Lord. No? So kaya nga, ano yung pangalawa natin? Put your weapons of righteousness and take your place in battle formation. Be associated with the people who will lead you to the fullness of Christ. Makisama tayo sa mga taong dadalhin tayo sa kapuspusan ni Kristo na makilala pa natin si Lord sa Bibliang paraan. No? Kaya masarap ang maglingkod sa Panginoon. Marami kang mararating. No? Basta meron kang time, available ka. No? Sinong gustong sumama sa akin? Taas ang kamay. Yun. Wow, dami. No? Kasi alam niyo, masarap mag-mission eh. No? Yung ating kabataan, si Brother Jinel, no, kauwi lang dito, 2 days, 3 days, bumalik na uli ng San Narciso, Zambales. No? Kasi payapa doon, napakaganda ng puno, may sapa, tapos tahimik, panatag, peaceful, ando na yung heart niya. No? No? At andyan nga yung Pastor Joseph natin. Nag-i-stay sila doon 3 weeks, 1 month, tapos balik dahil may pamilya. Pero time will come in God's will and God's time. No? Malapit lang yung school doon eh. No? Kung talagang doon sila ilalagay ni Lord, be it according to the will of God. No? But sa ngayon, ayun, sa Friday, babalik po kami doon ni Pastor Rio. No? At dahil may pinagagawa si Lord doon sa atin. No? So kaya nga, purihin po ang Diyos, alam nyo, kapag may pinapagawa si Lord sa iyo at ginampanan mo yan, ang pabor ng Diyos ay laging malapit sa iyo. No? Ang kalapitan ng Diyos lagi nasa iyo. Pero pag sinuway mo ang Diyos at na sariling katwiran mo ang sinunod mo, delikado po yun. No? Delikado ang sumuway sa kalooban ng Diyos. Pag sinuway mo ang kalooban ng Diyos na may ipinapagawa siya sa buhay mo, maaring may mangyari. Kaya nga, purihin po ang Panginoon. Ngayong umagang ito sa ating lahat na nandirito, maging nasa kanilang mga tahanan,
kay Pastor Aaron at sa kanyang pamilya, kay Catherine, no? Nandyan sila sa Winnipeg. Alam ko, nanonood kayo, Pastor. I believe that God will expand you and the Lord is preparing you for a greater task for God has given you the best, no? The best is yet to come for your life, no? So kaya sa ating lahat na nandirito ngayon, purihin po ang Diyos. Tayo ay lumapit sa Kanya. Maaring dumadaan ka sa isang sitwasyon na hindi mo alam may itinuturo ang Diyos. No? Minsan babasagin ka ni Lord kasi meron siyang bagong ibibigay sa iyo. No? May mangyayari sa atin na katulad sa amin, yung experience namin. No? 20 years kami sa Oriental Mindoro. Ako yung provincial head pastor dyan. Marami tayong pastor na nasasakupan, mga bayan-bayan. No? Pero kahit may mga nangyari, tinanggap ko at sumunod ako sa kung anong gusto ni Lord na ipagawa sa amin. Kaya nga nakarating nga tayo dito. No? Pero kung ipinilit ko yung gusto ko roon, na kami nagpatayo ng church doon, ang laki-laki. No? Yung sa JL, makita nyo pag nakasama kayo doon. November, anniversary doon ng church ng J-Blue. No? Dumalo nga kami nung isa araw doon ni Rev. Stella. Nakita ni na Pastor Rio, yung pinagawa natin dati halos 4 million yun. No? Ay, yung pumalit sa atin daw, hindi na inayos yung paligid, ganun pa rin. But praise God, alam nyo, pag sinunod natin talaga yung will ni Lord, marami siyang ipagagawa sa atin na magugulat ka. No? Ang pabor ng Diyos laging sa iyo. Masarap maglingkod sa Panginoon, marami kang mararating na hindi mo inaasahan, ang blessing ni Lord, ang pabor ng Diyos ay dadaloy sa iyo. Kaya kung meron ka mang pinagdaraan ng mga testing trials, hinahasa ka lang ni Lord. Meron siya mga bagay na inaalis sa iyo, tinatanggal dahil gagamitin ka niya. Amen ba? No? Palapakan natin ang Panginoon. Kaya kung ikaw man nanghihina, huwag kang bibitaw. Tuloy lamang. No? Kung may problema ka sa pamilya, madali lang yan, parang bagyo lamang. Di ba? Ang bagyo, yan, tapos na, dumaan na, maaraw na. 2 days, 3 days lamang yan. Wala na. Hindi naman yan mag-stay ng 1 week, isang buwan. Yung bagyo, naka-stay sa atin. Hindi. No? Yan problema, dumaraan lang yan eh. No? No? Ikaw ay pinagdaraanan ngayon. No? No? Dumaraan tayo sa testing. Okay lamang yan. Magpatuloy ka lamang sa ipinapagawa ni Lord sa iyo. Amen ba? Mariel? Amen? No? Huwag tayong bibitaw. Di ba sabi nung awit? Sige, awitin natin ito, no? Awit ito ng isang babae. Anong sabi roon? Parang di mo na kaya. Yan, no? Kaya kung meron tayong mga pinagdaraanan, parang di mo na kaya, parang nadadong ka, ang daming pagsubok, problema, na-stress ka, awitin mo ito ng buong puso. No? Maganda itong awit na ito. Sige, tumayo tayong lahat. Maganda itong song na ito, awitin natin ng tao sa puso bago tayo mag-pray. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumusuko na, pagod ka na. Buksan mo Ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? alam ng Diyos kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang ibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga.
kasama mo siya. Ibabangon ka niyang muli kung ikaw ay magkamali. Itatayo ka niya sa tuwing madarapa. Malayo na ang iyong narating, wala nang babalik kang muli. Kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. Panginoon, salamat. Sinabi mo na huwag kaming manghihina, huwag kaming aayaw, huwag kaming bibitaw. May pag-asa kami, Panginoon, sa iyo. Lord, kung meron man sa aming kalagitnaan, dumadaan sa persecution ng pamilya, ng mahal sa buhay, may problemang pinagdaraanan, may pagsubok, Lord, ano man po ang pagdaanan namin, ito'y daraan lamang. Pero ikaw ay Diyos na nandiyan, na laging magpapalakas sa amin, laging gagabay sa amin, laging tutulong sa amin. Lord, salamat sa mga salita mo. Narito kami, O Diyos, nasa iyong harapan nagpapakumbaba. Inaamin wala po kaming magagawa kung wala ka. Habang lahat tayo nakapikit, taas natin ang kamay natin sa Panginoon at sabihin natin lahat ang prayer na ito. Panginoong Yesus, marami pong salamat sa pag-ibig mo sa akin. Wagas ang pagmamahal mo sa akin, hindi nagbabago. Inaamin ko, Panginoon, ang aking mga kahinaan, ang aking sariling katwiran na hindi ayon sa iyong kalooban. Sa oras na ito, Panginoon, muli kong ipinapasakop sa iyo. Iniaalay sa iyo ang aking kalooban, ang aking puso, ang sarili kong kagustuhan. Bagkus ang kalooban mo, katwiran mo ang maghari sa akin. Patuloy mo po akong baguhin. Handa akong maglingkod sa iyo. Handa akong harapin ang mga laban sa buhay. Tatakbo ako ng may pagtitiis, may pagtsatsaga, may katatagan, dahil sa iyo lamang ako titingin. Isusot ko ang katwiran na nanggagaling sa iyo. Makikisama ako sa mga tao na dadalhin ako patungo sa iyo. Salamat po, Panginoon. Palakasin mo ako. Ito po aking panalangin. Amen. Awitin natin muli ang awit na ito sa simula. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumusuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigyan,
bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Magapitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. Ibabangon ka niya muli kung ikaw ay nagkamali. Ibabangon ka niya muli kung ikaw ay nagkamali. Itatayo ka niya sa tuwing madarapa. Malayo na ang iyong darating, wala nang babalik ang muli. Kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag kang ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. Amen. Yes, Lord. Panginoon, salamat. Kasama ka namin. Ikaw ang aming lakas. Father, I pray that you strengthen the spirit and heart of your people. Lord, palakasin mo at pasiglahin ang tuhod na nanghihina, ang pusong nang lalambot nanghihina sa iyo. Lord, ikaw ang aming lakas. Salamat po, Panginoon. Walang hihinto sa pagtakbo at paglilingkod po sa iyo. Dahil gagamitin mo ang bawat isa sa amin. Maging ang iyong mga anak na nakasubaybay sa umagang ito saan man sila naroon. Thank you, Lord. You bless each and every one. We will run the race with endurance, O God. In Jesus' name, amen, amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Amen. Sige, maupo ang bawat isa. Praise God. Amen, amen. Sabihin nyo nga sa katabi nyo, sa kanan kaliwa. Amen. No? Sabihin mo sa kanya, run with endurance. Run with endurance. No? Tumakbo ka ng may pagtitiis, may pagtsatsaga, may katatagan. Walang susuko. No? Tuloy-tuloy sa pagtakbo patungo sa Panginoon. Amen, amen. Sige, tayo dumako. Bago tayo dumako sa Holy Communion, dahil per Sunday of the month, dadako tayo sa ating giving. Ayan. Amen. Praise God. Purihin ang ating Panginoon. Praise the Lord. Handang-handa tayong tumakbo. Amen? Amen. No, dahil sabi nga, walang hihinto. At hanggat naroon na mayroong buhay na pinahiram sa atin ng Panginoon, kailangan ay tayo ay, sabi nga, nagpapatuloy. At sa pagkakataon na ito, ang nangusap sa akin, no, sa aking pakikinig, sa aral na binahagi sa atin ngayon, ay itong sa number 2, no? That we must wear the weapon of righteousness. At alam naman natin na yung katwiran na yon na tinutukoy ay hindi katwiran natin, no? At ang sabi sa Proverbs 18:20,
The Lord rewarded me according to my righteousness. According to the cleanness of my hands had He recompensed me. Sa Tagalog, ginantimpala ako ng Panginoon ayon sa aking katwiran, ayon sa kalinisan ng aking kamay ay ginantimpala niya ako. Praise God. Sa pagkakataon na ito, no, sa ating pagkakaloob, biglang, ito yung, impression o yung kapahayagan na aking natanggap na sa ating palang pagkakaloob, sa ating Panginoon, we need God's righteousness. No? Ang kailangan pala, magkaroon tayo ng katwiran na nanggagaling sa Diyos sa pagkakaloob natin sa ating Panginoon. Bakit? Dahil kapag ang katwiran lang natin, ang ating paiiralin sa ating pagkakaloob, alam nyo, malilimitahan yung pagbibigay natin sa ating Panginoon. Bakit? Dahil ang magiging katwiran natin, nako, pambili namin to ng pagkain. Nako, pambayad ko to ng utang o ng bills. No? Naroon na sabi nga ay, yung pagkakaloob natin sa ating Panginoon ay hindi magiging kaaya-aya sa harap ng ating Panginoon. Bakit? Dahil ito ay pangungunahan ng ating katwiran. Kaya nais ang ating Panginoon na sabi nga ay, kung nais natin na makatakbo with endurance, lalo na sa ating financial, we need the righteousness of God. Kailangan natin yung katwiran na nanggagaling sa Panginoon. Bakit? Sapagkat sa kanyang katwiran, makikita natin ang himala kung paano siya magsusupply ng ating mga pangangailangan. No? Naroon na kung paano sinabi sa Philippians 4:19 that I will supply all your needs according to His riches in glory. No? Yung ating magiging, sabi nga po ay resources, hindi ito magiging according sa ating, sabi nga kabuhayan lamang o yung pinagpaguran na kundi maraming kaparaanan ng ating Panginoon. Isang example nito, yung isang patotoo ng isang pastor, no? Na nung minsan ay umattend siya ng conference. Sa pagpunta niya doon sa conference na yon, sabi nga, ang kanyang daladala na financial ay talagang sapat-sapat lang, no? Na kung tutuusin nga, ang natira na lang sa bulsa niya ay pamasahin na lang, no? Pamasahin na lang. Nung dumating yung time ng offering, no? Nung dumating yung time ng offering, alam nyo, ang katwiran ng Diyos ang nagbigay ng desisyon sa kanya para magbigay. Ano yung kanyang binigay? Yung kanyang pamasahe. Na sabi niya nga, kahit maglakad na ako, no? Dahil yun yung katwiran ng Diyos na nasabi nga, nagbigay ng desisyon sa kanya, ibinigay niya yon kahit yun na yung last na hawak niya. At alam nyo, kapag tayo ay nagbigay ayon sa katwiran ng Diyos, mamamangha ka. Alam niyo po ba, no, kung sa kanyang palagay, dahil last na yon, no, last money na niya, yung ibinigay niya doon sa offering, pero dahil ibinigay niya yon ayon sa katwiran ng Diyos, hindi inayaan ng Diyos na siya ay maglakad. Bakit? Dahil paglabas niya doon sa conference na yon, meron siyang nakitang kakilala, at alam niyo yung kakilala niyang yon ay naroon na niyaya siya, pinakain siya, hindi lamang yon. Binigyan pa siya ng blessing. No? 100%, 100-fold kung magkano yung ibinigay niya na pamasahin niya. Kaya alam nyo, ang nais ng ating Panginoon, upang tayo ay makatakbo ng may endurance, lalo na sa financial, we need the righteousness of God. Kailangan ang katwiran ng Diyos ang lagi nating pairalin sa ating pagkakaloob. Siya yung tanungin natin, Lord, ano po, magkano po ang ibibigay ko? Bakit? Kanya galing yun eh. No? Ang pagpapala sa Kanya nang gagaling.
At katulad ng ating laging naririnig about tithes, no? Alam niyo yung iba, sa tithes nga lang, hirap na hirap. Pero kung tutuusin, ang sabi sa Biblia, ang tithes kanya, hindi sa atin. Pero dahil kung wala pa yung katwiran ng Diyos sa ating mga puso, no? Mahihirapan tayong ibigay yung kanya. Pero kapag ang katwiran ng Diyos ay nasa ating mga puso, ibibigay natin yung para sa kanya. Amen? Na kung tutuusin nga po, sa pagbibigay natin ng tithes, wala pa tayong ibinigay sa Diyos. Bakit? Kanya yun ibinalik lang natin Yung iba, para bang, sabi nga ay, para bang nagmamalaki pa pag naibigay nila yung tithes nila. Pero alam nyo, sa harap ng ating Panginoon, wala pa tayong naibigay. Bakit? Dahil Kanya yun. No? Kanya yun. Ang nakakapagbigay lang tayo through our offering. No, sa pamagitan ng yung ating offering. Kapag tinanggal na natin, binigay na natin sa Kanya, dito nasusukat through our offering yung ating pagmamahal sa Kanya. At alam nyo, wag po tayong matakot. Kung ang katwiran ng Diyos ang nabigay sa atin ng desisyon dun sa amount na ibibigay natin, no? Sa gawain ng Panginoon, sa mission man yan, o kung kanino pa man, kapag tayo inutusan ng katwiran ng Diyos, huwag kang matakot. Dahil ang kapalit niyan ay miracle. Amen? No, miracle yan. No? Ako po, naranasan ko yon. No, naranasan ko yon sa aming buhay. Nag-umpisa kami ni Bishop, pareho na kami naglilingkod. Nagpunta kami ng Mindoro, ang dala lang laman lagi namin ay maleta. No? Doon na rin kami nagkapamilya. At tandaan natin, sa naglilingkod sa ating Panginoon, hindi tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. He can supply all our needs according to His riches and glory through our Lord Jesus Christ. Amen? Kaya sa umaga pong ito, we need the righteousness of God. Sa ating pagkakaloob ngayon sa ating Panginoon, let's ask the righteousness of God. Tanungin natin ang katwiran na nanggagaling sa ating Panginoon sa ating pagkakaloob. Huwag nating hayaan na sabi nga ay basta lumampas na lamang o parang kumbaga ay routinary na lamang na kailangan ako magbigay. No? Yung righteousness ng ating Panginoon, alam niyo po, na sabi nga, yung pagkakaloob, kung tutuusin nga, if the righteousness of God is in our heart, bago pa tayo umalis sa ating tahanan, handa na yon. Bakit? It is a part of our worship unto Him. Ito'y bahagi ng ating pagsamba, pagbibigay ng pasasalamat sa ating Panginoon. Kaya alam niyo, habang ako'y nakikinig, no? Dahil ako nga yung inassign sa offering, I'm asking the Lord, Lord, what is your message? No? We want to run the race with endurance. Lalo na ngayon, no? Naroon na maraming pangangailangan. Merong mga problema financially. Let's run the race with endurance. Let the righteousness of God ang siyang manguna sa atin. Dahil ang katwiran na nanggagaling sa Diyos, kailanman hindi niya tayo ipapahamak. Amen? Kaya sa oras pong ito, hayaan natin na sa katwiran na nanggagaling sa Panginoon, makapagbigay tayo ng nais niya at nakalulugod sa Kanya bilang pagsamba natin sa ating Panginoon. Let's all bow down our heads, Father. In the name of Jesus, salamat po sa inyong salita. Salamat sa pangunawa na pinagkaloob niyo sa amin. Truly, without your righteousness, we cannot outgive you. We cannot give you, Lord. Hindi namin maibibigay ang masamyong handog, Panginoon. Na katulad ng sinabi ni Haring David, I will not offer unto you that cost me nothing. Lord, ito'y nangyari na sabi ni Haring David, nagawa ni Haring David dahil ang katwiran nyo ang nasa kanyang puso. And we want it, O God. Nais namin, Panginoon, ang katwiran nyo ang siyang naroon na manguna rin sa aming mga puso, sa aming pong pagkakaloob sa inyo. Ayaw po namin, O Diyos, na basta na lamang, O God, na ang gawain na ito ng pagkakaloob ay gawin namin ng parang routinary lamang, Panginoon.
Lord, we want it, Lord, as a part of our worship unto you, O God. For you are a God who is worthy to be worshipped in everything. For you own everything, O Lord. Kayo ang Diyos, O God, na may-ari ng langit at lupa, Panginoon, na nais namin na maparangalan, masamba at madakila, O God. Salamat, salamat ng marami, Lord. Hayaan niyo po, Panginoon, ang katotohanan na ito, ang kapahayagan na ito ay matanim sa aming mga puso upang sa lahat ng aming gagawin, Panginoon, sa lahat ng aming ididesisyon, ang katwiran lamang na nanggagaling sa inyo, ang siyang manguna, Panginoon, ang siyang magpairal, Panginoon, at magpatakbo sa aming mga buhay. Marami pong salamat. We honor you today. We bless you, we adore you, we glorify your name. In Jesus' name, amen, amen, amen. Thank you, Lord. Una ay inibig mo, inibig rin kita, nagnanais na makapiling ka, walan man ang hininga. Oh, hindi na ako matatakot ngayong nandito ka na. Di na lalakad sa dilim. Ikaw ang ilaw ko, ikaw ang ilaw sa aking buhay. Ikaw ang ilaw sa gitna ng dilim. Ang ngalan mo'y itataas sa gitna ng unos, at ang dilim ay magiging liwanag. Oo, ilaw ko, ikaw ang ilaw sa aking buhay. Ikaw ang ilaw sa gitna ng dilim. Ikaw ang ilaw sa aking buhay. Ikaw ang ilaw sa gitna ng dilim. Ikaw ang ilaw ko nitong madilim na bagyo. Ikaw ang ilaw ko nitong madilim na bagyo. Ikaw ang ilaw ko nitong madilim na bagyo. Ikaw ang ilaw sa aking buhay. Ikaw ang ilaw sa gitna ng dilim. Ikaw ang ilaw sa aking buhay. Ikaw ang ilaw sa gitna ng dilim. Amen. Praise God. Praise God. Pagka si Jesus na ilaw na kasama natin, ay hindi pwedeng maghari ang dilim. Amen? Halimbawa, brownout ngayon, di syempre ang dilim. Pag dumating ang power ng kuryente, biglang liwanag, wala na yung dilim. Amen. Dating dilim ng buhay natin,
Ngayon, dahil si Kristo na ang naghahari sa puso natin, wala na yung dilim. Wala na yung dating pamumuhay natin ngayon ay bago na tayo. No? Praise God. Dadako tayo sa ating Holy Communion. At ito ay ginagawa natin once a month bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. No? Sabi ng 1 Corinthians 11:23, nung gabing ipagkanulo ang Panginoon, siya'y dumampot ng tinapay. At nagpasalamat sa Amang nasa langit, yon ay pinagpira-piraso at ibinigay sa mga alagad. At ang sabi ng Panginoong Jesus, ito ang aking katawan na ibinibigay ko para sa inyo. Kanin niyo ito at gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. So kaya yung tinapay o yung ostya na yan ay simbolo lamang ng katawan ng Panginoon. No? At yung juice, simbolo yan ng dugo ng Panginoong Jesus na ating iinumin na yung dugo na ay nabuhos sa krus para linisin, hugasan ang ating makasalanan. No? So kaya gagawin natin ito ng may paggalang at pagmamahal sa ating Panginoon. No? Sige, yumuko tayo. Lord, bless niyo po ang bread o ostya at ang juice na aming iinumin at kakainin. Inaalaala namin ang ginawa mo sa krus, Panginoon, na namatay ka at nabayubay sa krus para kami tubusin sa aming makasalanan. Salamat, Panginoon, sa iyong mayamang biyaya na hindi mo kami pinabayaan, minahal mo kami. Pagpalain niyo po ang juice at tinapay na ito na aming kakainin at iinumin ngayong umaga. Thank you, Lord. We claim healing, miracle upon our body, O God. In Jesus' name, Amen. Amen. Sige. Thank you, ate. Hawakan niyo muna yung cup tsaka juice. Sabay-sabay tayo. Ay, yung cup at bread. Sige, hawakan niyo muna ang cup. Tumayo ang meron na. Umawi tayo kay Lord. You have overcome the grave. Glory fills the highest place. What can separate me now? You tore the veil. You made a way when you said that it is done. You turned the veil. You made a way when you said that it is done. At the cross I bow my knee. Yes, Lord, narito po ang tinapay. Simbolo na yung katawan, amin pong kakainin nito. Sinabi mo sa yung mga sugat na tinaglay, pinagaling mo na kami. Thank you, Lord. We claim it by your stripes, we are healed. In Jesus' name, Amen. Kainin po natin ang hostya. Amen. Lord, narito ang juice. Iinumin namin, simbolo ng yung dugo na nabuhos sa krus. Pagpalain niyo po ito at magsilbing lusog, lakas namin katawang lupa. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Sige po, inumin natin. Amen. Thank you, Lord. Okay, pasan nyo lang pakanan, pakaliwa. Kukunin uli ng ating mga asheret. Amen. Sige, patuloy tayo sa diwa ng panalangin. Panginoon, marami pong salamat ng iyong mayamang pag-ibig at ang pagpapala ng Diyos Anak. Pakikipisan ng Espiritu Santo ay sumaamin ngayon at kailanman. In Jesus' name, Amen. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Maupo muna ang lahat para sa ating mahalaga announcement. After ng service, no, may meeting lahat ng workers, yung mga ministry head. Lahat ng ating Praise. So, sa atin pong mga announcement, ayan po, so, please stay po. Pagkatapos po ng ating service, wala pong uuwi. We will have our eating fellowship po pagkatapos po ng ating service. So,
it's time for us to eat, ano naman po, sa ating mga physical na pangangatawan. After po nating kumain in the Spirit. Amen po. So, please stay, and it's also time for us to have fellowship po sa bawat isa. Kaya po, let's take that opportunity po na makapag-fellowship po tayo. Ayan po, sa mga taga-Paranaque po. So, praise God po na kayo yung nakasama po natin ngayong umagang ito. So, sa atin pong Speak Life every Mondays ng 7 p.m. Ayan po. Again, we're encouraging everyone sa mga gusto pong magbigay ng kanilang testimonies, how the Lord changed your life, how the Lord transform you. Pwede po kayong isama natin sa mga list na magre-recording. So, pwede po kayo makipag-coordinate po kay Brother Henrik or kay Sister Mariel po para sa atin pong recording. So, sabi nga po, our testimonies are also pag-witness po para sa ating Panginoong Jesus that indeed our God is the God who changes lives. At isa po tayo sa mga binago ng Diyos. And ayan po, every Mondays po yon ng 7 p.m. At ang ating pong tinig ng pag-asa every Tuesdays and Thursdays ng 7 p.m. So, we're encouraging po to everyone to watch our tinig ng pag-asa. At ito po yung mga teachings or preachings po ng ating mga pastors from our different churches po na yun po, mapapakinggan po natin sila. And ang ating pong soaking, ayan po, so every Saturdays na po ito ng 8 p.m. after po ng practice ng worship team. Again po, sa mga, hindi lang po sa mga intercessors or sa prayer groups, but it's every one of us na yun nga po, we're encouraging na tayo po ay to come together into the presence of God. Amen po. For in the presence of God, there is a divine exchange as we come into Him po. Lagi pong may divine exchange sa presence ng Panginoon. So, we're inviting you po to join the soaking every Saturdays po na 8 p.m. And ang ating pong mentoring and feeding po ng mga leaders, workers, again po, sa mga hindi po nakaka-join, please make this time available for yourself kasi po, para sa atin din po ito. So, lalo na po ngayon, sabi nga, kumbaga, nag-i-increase ang atake po ng kaaway. If you want to yourself to be empowered, to be equipped, you are very much welcome to attend sa atin pong spiritual feeding and empowerment po ng ating mga pastors, leaders, and workers via Zoom. Every Tuesdays po ito ng 8 p.m. So, 7:45 po or 7:40. Bukas na po yung Zoom. Sinasend po natin ang ating Zoom link sa ating pong group chat. So, kung wala pa po kayo doon, pwede nyo po akong i-approach mamaya para po ma-join natin kayo para every Tuesdays po, ma-receive nyo yung Zoom link at maka-join po kayo. Ayan po. So, even sa atin po mga discipleship trainings, ayan po na ginaganap. It's very important po ang discipleship training natin. So, sabi nga po, every ages ay, kumbaga, ini-equip po tayo ng Panginoon para wala pong maiwan. Walang mapagod man po tayo, pero hindi tayo hihinto. Manghina man, pero lagi pong nandun agad yung kalakasan ng Diyos. Kaya po, ayan po, so makikita niyo po dyan yung mga different, sige po, Henrik, ano nyo na, yan. Yung mga different ages or groups na kung saan po kayo kasama, you can join po. Ayan. And, ayan, ang atin din pong online prayer gatherings na ginaganap. Mondays to Saturdays po ang mga nanay. Ang pastors naman po at ang mga tatay, Mondays to Fridays. Ayan po, nandiyan din po yung mga time. So you can join atin pong mga prayer groups para po, yun nga, sabi nga po kahit magkakahiwalay tayo physically, but in the spirit, we are being united to come into the presence of God. So please like, share, and subscribe our
YouTube, ano po to? J Blue Church at ang ating pong Facebook na Jesus Be Lifted Up Church para po ma-update po tayo kung anong mga kaganapan po sa church or kung may upcoming event po tayo. So, ayan po, pinopost po natin dito or dun po sa GC din po natin, sa group chat po ng church. So, let's always update ourselves para po alam po natin yung mga kaganapan po. Amen po. So, wala na. Ayan, again po, katulad na binanggit po ni Bishop kanina, lahat po ng mga leaders, ministry heads, we have a short meeting po pagkatapos ng eating fellowship. So, stay po tayo for a while. And bago po natin tawagin ng mga birthday celebrants ngayong September, we just want to acknowledge ang ating pong first-time visitor, si Sister Vicky Pareñas. Ayan po, good morning po. Mama po siya ni Jeffrey, praise God. Ayan po, nasama po ni Jeffrey ang kanyang mahal na ina. Ayan, so we believe ganon din po ang iba nating mga kabataan. Continue to pray for your parents na one of these days din po ay madala natin sila sa Panginoon. Kasi sabi nga po, di ba, it's good to be in the house of the Lord. At sabi nga po, napaka-saya na makita ng Diyos na tayo, buong sambahayan po natin ay nagpupuri at lumalapit sa Kanya. Amen po. So, we welcome you po. Praise the Lord po sa inyong buhay. And we just want to call lahat po ng mga birthday celebrants ng September. Ayan. So, we're encouraging po you, for you to come. Ayan po, pagpe-pray po tayo ni Bishop. Ayan, kasama din po ako. Nagdiwang din po ako ng aking karawan kahapon. So, sige po mga September celebrants, can we come over? Ayan po si Asher sa September 12. Birthday din po ni Asher. Si Kuya Joel. Si Gerald. Sige na. Let's receive the blessing of the Lord. Sa sino pa po mga September celebrants? Ayan po, si Sister Lourdes din pala po, September. Ayan po, sa mga kids sa labas, baka po may September celebrants, mga kids, pwede pong pakitawag natin para maisama po silang mapag-pray din po ni Bishop. Or yung mga meron din pong celebration ng anniversary ng September, whether it's your wedding anniversary po mag-asawa, can you just come over para po mapag-pray din po kay ni Bishop? Tuon po nating lahat ang kamay natin sa kanila. Si Kuya Dudes din pala. Anniversary niyo. Sige. Lord, salamat po sa iyong kabutihan. Hindi lamang kami pinanganak ng physical, kundi spiritual din sa iyong harapan. Lord, i-bless niyo ang iyong mga anak na ito na magdaraos ng kanilang kaarawan at nagdaos na. We speak, Lord, your favor upon them. We speak, Lord, your increasing blessing upon them, O God, in Jesus' name. Your divine protection and covering. Lord, grant mo ang desire ng kanilang mga puso. Patuloy nila ng madama ang kalapitan mo, ang biyaya mo. I release unto them, Lord, your blessing, O God, in Jesus' name. Mag-isa anniversary ng wedding ni Kuya Dudes, Lord, ni Sylvia. May your protection be upon them and blessing and guidance, O God, and love and more love, unity coming from you. Thank you, Lord. Bless Ate Lourdes, Lord God. Si Asher, Lord, Pastor Ashik. Lord God, thank you, Lord. Increase, O Lord, your blessing kay Iyay. Lord, kay Shikanaya, O God. Your favor, O God, in Jesus' name, in Jesus' name. Lord, salamat. Maging, Lord, kay hallelujah, kay Isa, O God. Lord, I pray na i-bless niyo ang kanyang anak na ito, Lord, na magdaraos ng kaarawan. I release your covering, your blessing, your grace and favor, miracle, O God. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Amen. Tawagin natin si Ate Arlene. Katulad po ng binanggit ko kanina, no? Nagkakaroon tayo ng mission. At ginagawa natin ito, nagpapantayo dahil nga papunta po kami ng Coron, no?
ngayong October na po yun. Tapos susunod, November, pupunta po tayo ng Cagayan de Oro. Kaya meron tayong mission offering. Hello. Ayan po, sino pong gusto maging kabahagi sa ating mga missions na ginaganap sa iba-ibang lugar? Ayan. So, sa ngayon po, kanina, no, maraming na-present si Bishop. Meron po tayong Cagayan de Oro na ibinigay sa puso ni Bishop na ating puntahan. Meron din po tayong Coron, Palawan. At ngayon po, meron tayo sa Pangasinan. Meron tayo sa Zambales. Ayan. So, at marami pa po tayong mga lugar na gustong puntahan. Pero hindi po natin 'yun magagawa kung wala pong fuel. Parang gano'n, ano, kung ang sasakyan mo, may sasakyan ka pero wala kang gasolina, hindi po 'yun aandar. So that's why kailangan po nating magsama-sama at mapuntahan po natin yung mga lugar na yon. So, sino po gustong maging kabahagi dito? Ayan. So, let's all participate in our mission. So, gusto po natin ma-spread ang salita ng Diyos at tayo ay maging kabahagi nito. Tayo po ay manalangin. Lord, maraming salamat po, Panginoon, sa opportunity na ito na kung saan kami ay maging kabahagi ng pagmimisyon ng aming mga manggagawa. Maraming salamat, Panginoon, for giving us missionaries, Lord. For giving us the people, Panginoon, na magtatunay na naglilingkod sa inyo, na handang humayo, Panginoon. At Lord, narito po kami, Panginoon, handa kaming sumuporta sa gawain na yon. Handa kaming sumuporta through our giving our share for the missions, Panginoon, ng church. Marami pong salamat. Alam po namin ang mga binhi na ito ay inyong ibabalik ng siksik, liglig. Amen. Yes, Lord. Maraming salamat, Panginoon, sa inyong pagpapala. We praise you, we glorify your name. In Jesus' name, amen and amen. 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 Praise God. Balik natin kay Lord ang lahat ng papuri, ang pasasalamat, no? Bigay po natin kay Lord ang pasasalamat, ang papuri. Kaya siya lamang ang dapat parangalan. Siya ang nagpapalago ng gawain, nagpapalawak. Kaya, amen. Sige, tumayo tayong lahat at magpasalamat tayo sa Panginoon. Sa iyo ang papuri. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon,
iaalay ang puso ko'y narito, ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo, ang puso ko'y sa'yo, ang puso ko'y sa'yo. Yes, Lord. Thank you. Tayo manalangin. Mga namin Diyos na buhay, salamat Panginoon sa aming salitang narinig. Natunay nga, O Diyos, kami po'y samahan mo sa aming paglalakbay, sa pagtakbo, sa aming pananampalataya. Ay tunay nga, O Diyos, na Ikaw ang siyang aming tignan. Anumang mga bato ng kaaway, ibigyan mo kami, Panginoon, ng stamina, O God, upang mapagtagumpayan namin, Panginoon, ang lahat ng gawa ng kaaway. Bagamat sa pagtakbo, maraming audience na magbubu, kung minsan may ayaw, O God, Lord, itutuon namin ang aming isipan, ang aming pananampalataya sa iyo lamang, Panginoon, dahil Ikaw ang author and the finisher of our faith, O God. Salamat ng marami, Panginoon. Dalangin ko sa aking mga kapatid na nakinig, ingatan mo po sila at ang iyong salita ay tumimo sa pinakamatabang parte ng kanilang puso at sa paglabas namin, Panginoon. Today nga, bigyan mo kami ng kagalakan, ng pag-ibig, na sundin ka, sundin ninyong salita, at tunay nga, O Diyos, kami magpatuloy sa paglalakbay ng may pananampalataya na sa iyo lamang nakatuon. Salamat, Lord God. We praise you, Lord. We honor you in the name of Jesus. Amen. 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 Forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever, forever, forever God is faithful. Forever God is Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay